guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! James Garden. Meron sila ditong tindang prutas sa may harapan. Mas lalong lumawak yung kanilang pwesto. Itong way na to guys, ito yung papuntang Munting Ilog, itong silang poblasyon. Dito naman po sa kabila ang Calax. Dito naman po, ito po yung way papuntang Inroad. Dito sa James Garden ay hindi lang sila garden ngayon, kundi cafe na rin. Kaya bago kayo bumili ng halaman, ay kumain muna kayo. Masarap po yung kanilang menu at napakamura. Kain tayo guys dito sa James Cafe. James Cafe Garden. Yeah, kawai, kapo, kawai. Yeah. Kung kasama. Kasi, ilolo ko. Kawai muna. Yeah. Sa ngayong pasyal, ang kapuan. Opo. Natumbay ko. Kailangan niyo po na isang. Anin? Hindi naman dyan. Hi! Abo, marunong ka hosing. Ang apo ko. Salamat sa ano. Busog tayo. James Cafe.
Sige. One family. Hindi niyo na po mamigay rekta. Para, kanina, no? para Oo. Pag laki niya. malapit na tumamo na kala. Yung bunga or Diyan lang sa may kabila. Oh. Kapuok. Ito guys, binibenta din nila ma'am. For only 8,000. Kompleto na po yan. Mukha pong matibay itong upuan na to. Ito maganda tong upuan na to. Kahit sa init. Hindi siya mabilis masira. Kasi ito talaga semento ito eh. Ayan. Ito guys, nagtatanong na tayo kung magkano ba ang pine tree dito. Yung mga naghahanap ng pine tree. ito pong malaki na kutuloy. Ah, ito, ano bang ID nito be? Eucaria, Yung- pine tree. Ako nakakalimutan ko na. Eucaria pine tree, magkano? 2.8. Napakataas na guys, oh. Maganda para pang Christmas. Ayan, oo, tamang-tama, malapit na ang Christmas. Yung mas maliit, dun, 1.5 sa kabila. Ayan. Pero yung ganito mga pine tree, Yan mga 400 lang. Aba, mas mura nga dito. parang bonsai po. Ah, ito hindi masyadong nalaki. Pero yung mga ganito nyo ba, magkano? Ito ang uso ngayon. Ah, Busida. Hello po. 500. Sige na, kahit wala na. 500 po. Ah, ito yung ganito. Ng talisay. Aba, nagmura Depende na. sa laki po, may katulad nito mga 300 to 350. O, ayan. Pag malago-lago, Inassist tayo ni ate. O, ikaw na. Pwede ikaw na para matapos na tayo dito. Ito yung mga ganito kaliit. 250. Aba, 250. Ganito. Pine tree juniper, nasa kawa. Pag nasa kawa na, medyo mas mahal. Pag nasa plastic pot pa lang po siya, Magkano nasa pa? 300. Pag nasa pot, nasa 500. Ah, okay. Pag nasa kawa, 500. Pag nasa plastic, 300. Pwede ba tayong pumasok, be? Yes! Pasok-pasok tayo sa kaharian ng mga halaman. O ayan, may mga tinda rin silang mga pot, guys. Yung mga naghahanap ng mga malalaking paso. Clay pot. Clay pot. Magkano yung ganyang kalaki? May 190 yung pinaka-head niya, 120. O, Tapos ito 120. pati mga ganyan, nasa 100. Tapos ito yung nasa 80. 80 pesos itong pinakamaliit. 120 yung pinaka Malaki. malaki. Ayan guys, yung mga naghahanap ng mga pot. Ba, mukhang matibay yung mga pot nila dito. Yan, yung mga black and white, yayaman ng tawag, rubberized yan. Ay, mukha naman talagang yayamanin, Yan ay no? matibay po yan. Yan ang Mukha mabenta nga. ko sa amin. Magkano yung pinakamalaki? Yun, yung naka-plastic. Alin po? Yung pinakamalaking is nasa 160. 160 Sunod lang. nun, 100. Sunod, 1A. Yung sunod ng 100 is 80 bago 60. Ayun, ang presyuhan dito. 80 pinakamaliit, may 160, may 120. Ano ba? Ayan. Dito naman tayo sa mga halaman. Namin, 100 lang. Ang ano, ay, ito guys, yung silong nila ate dito, 100 lang. Nako, super taas na po. Yung balunan tawag po. Hanggang ano lang po yan, 15 pesos. 15 pesos. Kala ko nga 20, 15 pa pala. O, di ba? Mas bumaba na talaga ang balon-balunan. Pasok tayo dito sa kaharian ng mga halaman. Napatawa tayo. Ito guys, pangalawang balik ko kala ate. Ito po yung saging-saging nyo. Traveler saging. Ah, sorry, bird of paradise. Magaling ganyan. 100. May mga 100. suhi na.
Aba, May mga oo baby nga, na oh. po siya. O yan guys, so 'di ba? Sa isang seedling bag 100 na lang. Dati ang seedling bag hindi lang isang puno lang. Ngayon naman dalawa, may tatlo na. Ayan. Medyo nagawi dito sa James Garden, guys. Nahaligaw na naman tayo. Yung ganito magkano? Yan po namin is nasa 175. O 175. Ito yung rare, 'di ba? Opo. One- Depende sa laki. May mas malaki kami yan na mas malago, mas medyo mas mataas ang price. Saka Ayun. nasa pag maganda na, yung nasa magandang pack. Medyo mas mataas ang price. Pero hindi lugi. Magkano uli ito? 170. Ito yung mga ganitong rubber tree nyo. Yung mga ganyan po namin. Ito ay lemon lime. Nasa 250. Oh, 250 lang guys. Ang taas na. Samantalang dati tag 25. Diba no? Pero yung mga black trees, Nakasubay ko si ma'am para alam niya ang presyo. Opo. Yung ganyan. Yung mga aglaw depende ninyo. sa laki. Mayroon 200, may 150, yung mga ganyan. Kasi hindi pare-pares yung height nila. Oo nga. Pero ang mahalaga, nasa pat na po. May 150, may 100. Yan po ang presyo. Marami, ano na yan, maraming babies. Ang dami ng suhi, mga anak-anak guys. Dito po sa James Garden, hindi lang garden na, di ba? James Garden Cafe. Restaurant. James Garden Cafe na, meron na sila sa unahan na kainan guys. Di ba? Pasinsado na. Ito yung mga ganito, magkano? Yan po yung nasa ano lang po yan po. 40 pesos. Uy, pang ano to ah. Matibay din ba to sa init? Yes, Oh, maganda yan. yung sa init. Nagdidilaw po siya pag mainit ng Eh, yung mga ganito namang mga Mickey Mouse. yan po 100 isa. Oh, 100, isang seedling bag. Yung mga ganitong sensation. Depende po sa ano, kasi may malaki na rin. Pero kung pinakamalaki, wala sapat, Nasa 400 na hindi. oh, 400. Pero pag maliit, Nasa, yung ganito po, nasa 200. 200. Ito si Green Shield, nakakalimutan ko na naman yung ID. Magkano pag nakalagay sapat? Ano lang yan, nasa 250 ba? Ang dami na, no? Samantalang dati yung bili ko, isang pirasong dahon 400. O, di ba? 250. Bagsak presyong mga halaman. Ito, magkano yung ganito ba? Ayan to, ay medyo mas mataas to. Nasa ano po siya. 150. 150. Kasi naman ang sela ni Calathea. Pero meron talaga mga taong mga magagaling mag-alaga ng Calathea. Di ba, no? Green thumb ang tawag doon sa mga kamay na yun. Ito, yung mga ganito. Depende rin po sa ano, takas ng Ano ba bing ID nito? may ano po siyang barricaded. Yung na, pag lumaki na, tumanda nagkukulay yellow. May nag-stripe ng tulad yun, oh. Nag-yellow. Ah, yung aking green lang. Ayan po, oh, ma'am. Ay, oo nga, ang ganda, no? Magkano ang isang pot niyan? May Seedling 50, bag. Oh, okay, may mura lang 100. pala. May 50, may 100. Puti lang yung akin. Eh, pero ito, si Marian, magkano? Yung mga ganyan namin, nasa ano lang yan, 50. 50 pesos. Dati, 120. 50 na. Bagsak presyuhan talaga ngayon. Pero dito kay Marian, magkano na sila ngayon? Pag Marian Tropical, medyo mataas po yung ganito. Isang ganito, pag naka-seedling box, nasa 300 yan. Yung 300. ordinaryong Marian, yung mga ganun lang, 50, 75. Oh, ganun. 50 pesos. Pero yung mga ganitong aglaw nyo, magkano na ang presyuhan ngayon? Yung isang ganito nasa medyo mataas to yun. Nasa 300. 300. Depende rin sa laki niya. Buti nga 300 ngayon eh. Dati nga 600 eh, di ba? Uy, Pag maraming puno, mas mahal. may mga anak-anak na. Pero itong benta mo 300, bagay isang puno lang, 300. Nakalagay na rin naman po sa magandang lalagyan, sa magandang pot. Ang ganda na ng mix soil. Yan. Ito po, 350. kasi ang kapal na eh. Ito si Big Roy. O magkamali na naman ako. Alam mo, tulang. Tayo magkakamalan. Di ba? Si Madam G. Okay lang yan kung sa ID. Ang mahalaga ang presyo, hindi nagkamali. Magkano? Basta alam kita nila yung picture. Oo. Magkano? 350 yan. 350, ang kapal-kapal na oh. Yan oh. Akala mo naman wala ako nito.
Tatawa si ate, oh. Pag mga ganyan, parang tumatanda na tayo, nagiging makalimutin. Yes, nagkakaroon ng ano. Amnesia. Ito yung ganitong bigonya, magkano na? Hindi ko alam. Hindi alam. Saan natin si Madam? Ayan, laktawan lang muna natin. Ito, yung ganito, ang ganda talaga ni watermelon. Pag nasa pato yan, pwede yan hanggang 150. Uy, talaga? Ganun na talaga kabagsak peso si watermelon. 150. Ayan po yung mga plants ni ate dito. Baka may naghahanap. Magaganda po ang kanilang mga plants. Ito, yung ganito. Nasa 300 din ganun pala. Oh, wow. Si ano to eh. Green Dragon. 300 na yan, guys, oh. Oh, diba? Hindi nalugi. Ito mama si ano, Sanadu. Baka naman Wag ko daw kalimutan. Sanadu. Naalibad ba na siguro sila kay Sanadu. Gusto nang ipagbili talaga. Pero ang ganda, no? Medyo mataas ang price. Magkano yung ganyan? Ayan, nasa ano ngayon yan? 400. 400. Uy, Nasa magandang paso. nasa magandang paso, hindi nalugi. Ayan guys, oh, 400 si Sanadu. May Sanadu ako eh, ang kapal na rin. Ganda. 'Di ba? Kasi kung bibili ka ng tag 150, dito ka na sa Super Lush. Ito yung mga ganito nyo. Ito po si Lemon Line. Hindi. Lemon lime, ano po, rubber frame. Ayan, ano po, golden. Ah, golden. Okay, kinurek niya ako. Salamat ate. Nalimutan ko rin kung anong gold siya. Basta magkano yung mga ganito? Pwede yung 100. Uy, 100 na pero mataas na po siya. O, di ba? Nasa paso na. Nasa paso na rin po. Ayan o, nilagyan na ng trailing. Hindi na kayo mahihirapan. Dadagdagan na lang ninyo ng lupa. Pero hindi, ang ganda ng mix soil eh. Diba? Pwede namin, dinadagdagan namin yung pag pinapadagdagan. Oo. Oo talaga. Libre na ang mix soil pag ano. O yan guys, libre na raw yung loam soil. Basta pandagdag lang daw. Ito yung ganito. Pwede yung 200. Uy, grabe to si ano. Si Sanderiana. Yung ganito po kalaki. 200 na. May mga anak pa. Ang dami ng babies yan. Ang dami ng babies. Hitad yan, hitad. Malandi. Kasama ba tong Sanado? Ang ganda ng Sanado mo, no? Yung sa akin kasi medyo naiinitan eh. Ayan yung kainitan mo. Kaya nga eh. Ito yung Maliliit. maliliit pero nakapat na. 200. O, 200. O, diba? Dito ka na sa 400. Hindi mo na, ano na lang. Ano na yun eh, dadami pa siya. Ang ganda talaga pang dekorasyon yan. Ilagay nyo sa gitna, no? Ang ganda. Ito naman, binibenta nyo ba to? Sila pakpaklawin? Hindi ko lang alam kung magkano. Ayun. Malalaki na eh. Bihira naman kasi mabenta yung malalaki. Pero pag nabili naman, jackpot. O, dito muna tayo. Ano bang plans to? Ito si Higad. Higad! 40 lang yan si Higad. O, 40 lang si Higad. Ito yung mga hanging plants po dito, yung mga ganyan. Ito si Charlie. Charlie. Magkano yung ganyan? Ano si 65? 65 ang kapal na. Si Wandering Jew, Ito po, ganun din po. Mga 65. Aba, maganda yung bonsai nila dito. Ito si bonsai, alam mo ang presyo? Ayun lang. Mamaya, baka pagdating ni ate, maabutan niya tayo. Sa page na lang, sa page. Mga sakulit ma'am. Sa akin 25 lang. Dito muna tayo kay Calathea. Magkano si Calathea mo? Ayan to ano na, nasa 300 yan. Itong lahat ng Calathea? Hindi naman po, depende. Ito 400 yung Ubod ng kapal. yung makakapal na si, ano tawag doon? Si Calathea rattlesnake. Rattlesnake. Yan. 400 guys. Nakapalo siya. Napakakapal na. Pero yung ganitong rubber tree nyo, Depende sa size, may 180, may 250. Pinaka namin sa lahat. May 300 talaga. ayun. Ayun ang presyuhan. May 180, 300. may 300, may 200. Ito si Tineke, yung ganito kataas. 180. Oh wow, 180 oh guys. 180 na ngayon si Tineke. Ang laki na ni ano. Black. Ano ba? Nag-iisip pa nga ako ng pangalan. Hindi naman sa race orange. Si Dark Lord. Lord. Si Dark Lord. Nasa ano na siya is 100. 400 na siya.
Kasi ang laki na rin naman, oh. Diba? Dati-rati, nung nakabili ako ng 250, tuwang-tuwa ako eh. Ngayon, ganito nakalaki ang 400, guys. Ayan, oh. Mother na. Ito yung ganito naman. Si Black Prince. 182. 1.8. Grabe no, lalong bumaba, 250. Ngayon, 180 na naman. Eh, yung ganito kaliit. Ba, nasa ano na lang yan? 100. Talaga? Are you sure? 100. Yan. Diba, nakakalula ang presyo ngayon. Ito, magkano yung ganito? 50 po per ano. 50 per seedling bag. Ayan May tawad pa yan pag marami. Ayan, may tawad pa pag maramihan. Dito tayo kay Succulents. Magkano si Succulents? 25 po. Ayun, 25 isa. Libre. Libre pili, di ba? Aba, magaganda yung succulents nila, hindi mahirap alagaan, guys. Ayan, 25 lang. Kasama dito sa kabila, no? Ayun, sa pinakaibaba. Ang gaganda ng succulents. May nakapasok kami doon sa Pag nakapat, ano na, nasa 30. Kasi Oh. ang cut namin yung rubberized na makapal talaga. ayun. Pag nakapat na, guys, naka rubber pat, 3, ano magkano? 30 pesos. Pero pag nakaganito lang po, seedling, 25. Aba? Be, yung ganitong aglaw mo, magkano? Hindi ko pa alam kung magkano yung ganyan. Ayan. Punta na lang po kayo, guys, Basta dito. mura lang kasi. Pero mura daw yan. Eh, ganito naman. Snake plant. Yes. Yung 50, 100. Depende sa lago. Oh, wow. Ito siguro yung 100. Malamang. Basta yung nasa paso. Yung nasa pat, nakapat na nga, eh, di ba? May 50 pesos, may 100. Sobra na. Sobrang baba. Sobrang baba. Nabubulol tuloy ako. Ayan, ang kanilang mga sahod yaman. Ito, yung mga ganito kakapal. 100. Magkano? 100. 100. Yes. Malalaki na yung matataas. Ayan na, talagang parang pinamimigay na, no? Yung ganito, lahat to, lahat na. Depende, ay hindi po. Yung ganitong ano, malaking seedling bags. Nasa 130. Oh, 130, 30 pesos lang. Pero yung mga guys, 100 lang. Yung mga maliit. Halos isang ano lang naman sila. Yung pinakamalaki, 130 na. 120. Wow. Eto, ang dami ng anak-anak, oh. Pag nakagay ang nasa ano lang 200. Pero pag nakapasubo, Medyo may presyo. Pero yung ganito, guys, 200. Ayan, ang dami na pong anak-anak. Anak-anak. Huwag natin palagpasin si Amazonica. Yung ganyan si Amazonica, magkano sa'yo? ano yung baby? Ano? Ito. Ito ma'am? Yes. Hanggang ano, 50. Uy, 50 pesos lang yan, guys. So, yan. Si Amazonica, Gismeyo. Si Velvet, magkano? Black velvet na abot ng ano, 200. 200. Depende sa laki. Sa kabila nga tayo. Ayan, guys. So, 200 lang po. May bawas pa. Kayo na pong bahala. Ayan pa rin yung mga plants nila, ate. Meron tayong hindi na presyohan. Itawag nyo na lang po sa kanilang Facebook page, James Garden Cafe. Yun na ang kanilang pangalan. Nandito sa diary po. Ayun guys, syempre may tinda silang croton dito. 100. O yan, may 50 pesos hanggang 100 pesos. Yung mga nakikita nyo na yan. Depende sa taas. Yung kalamansi mo magkano? Alin po? Ito, yung mga malalaki na to. Ayan oh. Ang lalaki na ng bunga guys, no? Kalamansi. Yes. 100 lang po yan. O, 100 lang, isang puno. Bunga na. May bunga na. Parang yung kalamansi ko sa rooftop. Punong-puno ng bunga. Yung kamayan. 130 Chinese bamboo. O, Chinese bamboo.
150 to 200. O may 150 or 200. O di ba? Ayan ang mga presyon dito, guys. Baka may gustong bumili ng ano ba yung binibenta, papaya? Extra. Ano lang po siya? Ang importante yung talong magkano? 30, isang puno. O 30 pesos isang puno. Yung panggisa, pang sinigang to, 25 pesos. O di ba mura na po 'yun. Kung ako sa tutulang ito ang dapat na gawin ng mga tao, yung magtanim sa bakuran ng mga vegetable sa mahal ng gulay. Darating na naman yung December. Tataas po. Ginto na naman yung sili, Tama. di ba? Kaya hanggat maaga, ayan, pabulaklak na yan. Ibig sabihin, pag pabulaklak na, bunga na yan. Ito magkano? Yellow bell. Buwan, bagong dating po yan. Ayan, mga bagong dating, hindi pa kabisado ni ate. Dapat kapresyohan na. Sa kabisado ng mga prices. Ito guys, ang mahalaga, meron din naman sila dito mga pang landscaping. Ayan o, ang gaganda. Kaya lang, mukhang bago yung Eugenia no, no? Bagong dating yan. Bago na. Mukhang budget, Eugenia. Eugenia ang kalsaka ito. Ibang Kasi maliit lang siya eh. Yun nga lang, hindi kabisado ni ate ang presyo. Pero mura lang ito pag mga ganito kalaki. Ito yung yuka. anong yuka? Yuka ba to? Ang yuka po ay andun sa harap. Sino to? Ano lang po niya nasa ano lang. 100 ata. Mahalaga yung presyo, hindi nakalimutan. 100. Ayan. Ang yuka namin ano nanabog ng 700 to 500. Si yuka. Yun ang may presyo talaga, no? Ayan guys, naghahanap po kayo ng yuka, yayamanin. Vivo Vlog 300. Magkano to? 700? Ayan guys, 700. Ito, yung yayamanin talaga to, magkano? Display lang, ang bongga. Pero ito, si Wave of Love. Ayan guys, ang ganda na ng 300 nila. Pati to? Magkano yung ganito? Nasa 300. Si Milaloni, 300.